Yo, what's up mga kabuka? Welcome sa akin channel. Ayun mga kabuka, papakita ko sa iyo kung paano mag round weeding. Ayan. Ayan mga kabuka. Papakita ko sa inyo mga kabuka kung paano inaalagaan ang saging dito. Ayan mga kabuka, may kasama ako dito na nanghagbas. Ano? Okay kayo. Ito yung trabaho niya mga kabuka kasi para mudag ko ang saging. Hagbasan ang mga punuan. Ako mga kabuka, kinahanglan na hagbasan na to kay hagbasan para ang punuan sa saging mudag ko. Yan, okay ra. Okay ra day. Okay ra kayo. Ay mga kabuka, ang bilis maghagbas si Inday Floro. Ay, pagwasan sa mga kabuka kay arong hinlo kayo siya ba. Ayan, si Valentin nagbasan ang mga kadapunuan mga kabuka kay para mahinlo. Ayan mga kabuka, nagbasan ang sagingan. Kay para butay ni gibutag abono mga kabuka, kuan siya kanang di siya makuha sa sagbot ba. Dagko ang saging. Ayan o mga kabuka, ila kakahan ng kuan kada punuan para mudag ko ang saging, pati magmayag saging din mga kabuka. Ayan si Itin, ay si Men. Hey men, okay ra ka diha? Ha? Hinuan din magmayad di ay. Tama-tama lang no. Tama-tama ra. Ay mga kabuka, kasama ko si Itin Galasio. Nagbasa niya mga kabuka kay para mahinlo. Pen. Ayan. Si Kamaster. Kamaster. Yes. Ayan, nanghagba si Kamaster. Ay, nagtago-tago lang sa one. Tago siya sa saging. Ayan, si Kamaster. Si Roy G Official Vlog. Ayan, subscribe natin yung channel niya mga kabuka. Saka yung agaw ko. Ayan. Kaka na nga kami nag-round weeding. Hi Itin! Are you okay? Ayan si Itin, naghagbas siya mga kusoy. Daghang kay labong na kayong mga sagbot. Tinalabungan mga sagbot din sa gingan mo. Dire. Mga kabuka, thank you for watching. Thank you so much sa pagpanood niyo sa maiksing video ko. Thank you so much. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share and like. Ayun mga ba, maraming salamat. Bye bye.